sa wash and learn and participate the unlearn. Nutrition, regarding sa nutrition, so mag-kuhan ka ang itong gidala, no? Then wash. Ako naman mo sa meaning sa wash. No? Isabay mo lang ibalo. Wash-wash. Mang-wash-wash. Ngayon, through sa ECCD nga program. So, then wash and ECCD. So, ECCD meaning mga kabataan na dito na ito ma-adapt ang ito ang grades karon regarding sa wash. So, prevents na naman with regards to nutrition. So, makita dito na ito ang grow and glow ng mga kuwan na pagkaon na nila support sa mga pagkaon. So, dapat nagyapon siya relation sa wash. Kaya kung nag-prepare ka dito, magawa ng kanta ko, no? Magluto ko pagkaon, luluto na rin, hindi mo kita, wala mo lusugas ka na. So, asan to? Wala sa ninyo nakuha ng health and nutrition. So, wala na ito nakuha ng prevent sa di siya sa stunting, malnutrition, and low absorption of nutrients diseases. So, hindi na makakuha ng mga kagaw dito sa mga pangakay. Kung makakuha tayo sa mga kagaw, ito mo, affect sa tuwang tiyan, di ba? Magkaliba, ano natin, mga contaminated ng mga tumakaon, so ay, sabi dito, yung mga bukog dito, yung sa limuto, ano yan, kamutang sa dito yan. Okay dito, okay sa mga pagkaon. So, dapat sa dinapagdaan, nagsugod na naman na trend sa ilang ikan sa ginikanan, nato sa ilang mga kabataan, not lang sa atong center, i-adapt sa tika sa ilang mga balay. Nato sa ilang mga balay, ilasan lang si balay ito. Kaya para makutinyo ang pag-train sa wash. Diba? Pelmero. Sa umalang kamot. Ang mamunaw tadi na ito tubig, basa. Baso na kabot. Sabon. Meron ang anak-anak pa gayon sabon. O sa may kasagaran nito yung sabon. Safeguard. Pwede na ba? Pwede na rin. O sabon, nanay sabon. Nanay sabon. Anak. Anak. Ayun, kini na ako ni na mga bugaw ini. Oh, bugaw ayo. Wash my hands. Wash my hands. Wash my hands. Sorry, wash my hands. Ito na may storytelling man ang last.